Di sa tingin yung mananalo sa inyo, yun ang bigay sa cellphone. Ikaw tingin mo mananalo ka? Oo. Baka na yung tabi tayo. Teka lang idol, huwag mo tayo labas. Ibibidyo lang. Ibibidyo lang natin. Papakita para makita. Ayun yan. Teka lang, i-open natin. Ganda laban. Ayan na, binitawan na. Kay Spider-Verse. Uy, sakmalan. Uy, ang yabang oh. Mapalamtik pa yung mga ano, parang yung may-ari oh. Galing magpag-interview lang. Ayan na. These days. Uy, sakmalan. Uy, kalikod! Nakagat! Galing naman! Galing oh! Nakagat yung akin sa likod oh! Huwag na makaikot. Uy! Nakawala. Nakawala, patay ako. Grabe naman. Nasa putan. Away pa rin. Grabe yung spider yan. Galing sa likod yan. One down. 1-0. Bilutan na. Sana bilutan. Punto maganda ka. Putok na yan. Ayan, lakas mo eh. Kundi sana sugatan. Okay. Uy! Agat. Uy! Nahigit! Swerte ka nga, nahigit pa eh. Kung di nahigit, patay na eh. Oh, nakaligtas ka po. Okay. Wala pang magsabi yan, di ba? Kayas, obligado. Dahan-dahan lang Kayas, dahan-dahan lang. Puto, patay tayo dyan. Ako, yari. Wala, binibilutan na. Panalo, Big Day Spider! Ang dami na nanalangin. Umaga sa inyong lahat mga kay Spider. So yan, ako po si kay Spider. Suportahan po natin si Tatay Mendo. Like and share at saka subscribe po kayo sa kanya para ma-update kayo sa mga susunod diyang video at magkakasama-sama kami ngayong araw na to. Thank you. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Tayo sa play si Spider doon. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan nyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament kaya sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang, lagi tayo mag-ingat. God bless all.